Guys, good morning. So, ngayon pupunta tayo ng Batangas. Silipin natin yung site kung saan tinatayo yung bahay ng mga in-laws ko, and para ma-check na rin natin kung nagagawa nila yung according to the plan. So, mauna muna ako doon kasi by Friday susunod na rin yung aking father-in-law. Okay, so let's go guys. So yan guys, so ito yung bahay na pinapatayo ng aking in-laws dito sa Batangas. Okay, so ito yung magiging entrance. Tapos papasok din doon kasi dinoktong siya dito sa bahay ng inay. Then ito yung magiging harapan niya. So kung mapapansin nyo, meron tatlong butas dito. 1, 2, 3. Dahil yan yung lalagyan ng ating large window. And also sa gilid. Okay, so yun yung harapan. Ito naman yung gilid or para nakaharap sa silangan. So ito yung window ng first room pala. First door. Tapos meron siyang sariling CR. Yan, CR. And then yun, doon papasok kasi yan. Tasara doon kasi yung pataas. So doon yung magiging pinto niya. And then ito yung divider kasi doon sa kabila naman is yung second room. So ito na yung second room. Tulad ng first room, meron din siyang bintana. And then dito sa side na to, may bintana rin siya pero mas mataas na side. Tapos yun, magiging common CR yun. Kaya mapapansin niyo meron din lalagyan ng pinto, meron din lalagyan ng pinto. Kasi ito, papasok sa room. Ito naman, papasok sa CR lang. So, yung CR niya is common room. Ibig sabihin, pwedeng gamitin ng lahat. Unlike dun sa kabila na para siyang private CR, parang gano'n. So, yan. So, ito, itutuloy pa doon. Kasi ito yung CR, side ng CR. And then, ito yung room natin.